Ito yung bagong palit namin na hydraulic pump. Ito siya. Dahil yung luma, may problema yung hydraulic pump nito. Ito yung bagong kabit namin. Bago na rin yung regulator. Bali, ang unit natin ay excavator Doosan excavator solar 300. Bali, patapos na rin to kasi nagpalito kami ng mga hoses nya dahil maraming tagas. Saka nagpalito kami ng suction hose, pati mga filter sa tangke nilinis na rin. Yung PRB natin bago rin. Yan siya. Kabit yung control valve nya, na-reseal na rin namin. Wala natira mga hose na lang na leak, may mga damage papunta sa joystick sa cabin. Ito yung engine nya, Daewoo 8 TIS Doosan 6 cylinder. Marami pa tong mga aayusin. Itong mga kasama ko sa trabaho. Ito yung papalitan namin. Mga hose pa. Saki, hello boss! Oh, how are you? Oh, how are you? Good? Good. Oh, boss! Say hello to our friends in YouTube. This is Majub from Sudan. And also my friend, best friend Saki. He's Saudi. These two good people. Mia, Shokol. Aywa. Guys. Yes, boss. Good morning, boss. Boss. Keep Shokol, boss. Mia. Ay, wala sim. Shokol, guys. Ito yung mga mini-maintain namin dito na excavator Doosan. Saka ayan pa, mga breakdown. Marami. Bali, tinatapos na lang namin to mga tagas. Tapos may mga problema pa konti sa electrical. Kaya isa-isahin muna namin ayusin para may release na rin sa operation. Yes, boss.